Hello mga kapadyak, itong na naman ulit si Glenn Paxter FT301. Dito ako ngayon sa Ahiner Bike Shop. Pinapakabit ko sa isa kong kilala na mekaniko ng bike. Boss, ano pangalan mo, boss? Ryan, boss, Ryan. Yan. Papakabit ko sa kanya yung second hand ko na hub. Ragusa, oh. Yan. Sana pasyal-pasyalan nyo siya rito. Okay din naman siya gumawa. Basta wag lang puyat. Tutulogin ko kayo. Yung ano niya, mga benta nila ate. Tagal ko na suki ito si ate. BMX pa bike ko. Suki ko na yan. Pre, anong street to? Dito? Dito lang po to sa Ugong, sa F. Bautista. Pag nakita nyo yung bagong gasolinahan na Roden, pababa po kayo dito. O kaya pagpapunta kayo ng Karuhatan o 3S Karuhatan, madadaanan nyo to bandang kaliwa. Yan. Yan sila ate. Yan, kitang kita paggawaan. Sayang wala si ate. Yung anak na lang niya, kahit sasabihin ko yun yung may-ari. Ito po yung may-ari, anak na may-ari po. Wala po yung pinakasuki ko si ate. Yan. Come and visit Ahiner Bike Shop with my friend. Pangalan ulit, boss, isa na lang. Ryan, boss, Ryan. Ryan. Boss Ryan. Yan ha. Oh. Okay. Mamaya ako na itutuloy yung video pag natapos na yung isang gulong. Mamaya isa na naman. Kasi may naghihintay din na customer, oh. Kuya. Yan na si Boss Ryan. Inaalay na yung rear rim set. Partida, Buda set pa yan. Boss, shoutout. Ano pangalan mo, boss? Albert. Albert. Kumustahin mo naman yung barkada mo? Magaling niya, magaling. Ayan ha. Narinig niya ha. Ayan. Nakabantay yan. Kausap niya kanina. Ito may customer, nakapila pa oh. Mamaya, binayaran na yan. First come, first serve eh. Oo. Kaya pagka may kilala kayo ng mga gumagawa, kailangan alagaan nyo rin. Simas-simasi. Pasyal-pasyalan ito, lagi ko lang ito nadadaanan. Kaano ba nabibili yung ganyan? Yung pinaka ano yan, yung kabit, yung ano.
Oh, ito. Isang buo na to. Oo. May isang Dahil sa online, meron na siyang ano eh, nasa 2.5. 2.5. Yan na lang hindi ko alam eh, tsaka yung mag-bleed. Oo. Ngayon lang. Sa Blade madali lang, basta Shimano ng series. Ah. Hindi na, papaubaya ko na sa iyo yung ano, pagbi-bleed. Mahirap yun eh, kasi ano eh, hydraulic eh. Oo. Parang hindi na ako bumili ng bleeding kit. Yan. Easy lang mga boss. Yun. Nisipat yan ang gusto. Yan o. Kita naman. Pasyalan nyo palagi dito si Boss Ryan. Lahat ng sira gagawin niya basta kaya niya. Yung ngayon, sisirahin natin. Bibiro lang yan mga boss. Bibiro lang. Okay. Buka na ba BMX? Yung MR pwede. 600 plus set. Nakaset siya pare. 650 alam ko. Silvering na kuya. Yan, tinitesting niya po mga testing. Hop. Ganyan po siya ka-precision sa gawa. Testing, tapos balik ulit. Yan na po mga kaibigan, yan na po yung front beam set na lang po at matatapos na. Boss, shoutout ka naman boss. Hindi, sige, ano lang, pangalan. Pangalan ka? Tapos pati mo si Kuya Ryan. Jomar po. Jomar. Okay ba to si Kuya Ryan? Okay. Okay. Wala piliin ko na lang. Siya lagi po dito pinupunta natin. Di ba? O, ayan ha. Pag iba yung gagawa ng bike, mahalit ako eh. Nadinig niyo yan ha. Ayan. Anong YouTube? Glenn Paxter FT301. Eto, hindi ko pa to i-upload. Bukas ko pa to ma-upload. I-edit ko pa to mga video nito eh. Kasi nilalagyan ko pa ng mga mga effects. Mukhang may customer. Kinakabit na yung front wheel. Okay.
Mararanasan ko na ngayon yung magtunog. Mayaman ng konti. May tunog mayaman na konti. Yung ano, tipong Ah, nagpapag-grab food. ah. Grab food na. Ayoko kasi nang masyadong maingay kaya okay na yan. Basta madinig ko lang yung ragatak ng sprocket, okay na eh. Yung Shimano kasi tahimik, smooth na smooth talaga yun eh. Kaya pag may narinig kang nag-crack doon, alam na may sira. May sira. Yan lang ayaw ko dyan. Kasi pag may halimbawa, kung may tama yung bearing, kailangan pakinggan mo talaga ng gusto. Kasi baka di mo maririnig dahil sa ingay ni sprocket eh. Ang dito, pre-hub body. Oo. Pag nagkaroon ng kalog ang pre-hub body, palit bearing na talaga. Balik bearing talaga eh, no? Yan na, binibigyan na tayo ng idea ni Boss Ryan. Nanonood lang sa YouTube yung mga tatampunan, puntahan, pinupuntahan. Kaya isa lang yung walang kasama. Mahirap bumiyahe ng walang kasama. Mas maganda yung may sasalihan ka na, na group para Minsan nakikisabay-sabay ano. Ayun, pwede rin yung ganun. Kasi may mga grupo. Mabait naman yan eh. Sasama ka naman ng mga yan. Pero siyempre, mahirap yung magtiwala pag di mo sila kilala. Oh, ay, pero mo akong bomb ride. Ano yung sumasabog? Bakit ano? Sumasabog meron din naman, masa nasa bahay. Doon na, doon ka sa kapila. Paring ngayon natin. Yan yung mga suki ni Boss Ryan. Shoutout, boss. Shoutout lang. Shoutout. Paki-subscribe na lang yung YouTube channel ko, Glenn Paxter MP301. Bukas upload na agad to. Shoutout kay Alfred. Taga saan kayo, boss? Lakas mo. Taga Lang, boss. Ganda ko kaya yung pag 700C dito. Ako, ang binabasihan ko, alam mo kung sa gulong, yung gaang. Yung gulong, yun yung kasi, oo nga, tumaba nga yung bike, yung gulong ng bike mo, pero kung bibigat naman, hindi magpapahirap din sa'yo yun. Kaya, yun yung dyan. Na, konting check up na lang. Tapos na, Mga sound check na. bisitahin niyo po ang Ahiner Bike Shop. Dito lang po sa Feliciano Street. Papuntang 3S Karahatan. Yan o. Katabi lang siya ng ng pet groom available. Okay, makakain na rin. Tapos na. Ay. Salamat. Shoutout, boss.
Sige, ingat. Ride safe. Ayun yung bike ko isa, yung itim. Yan. Nakatulog mayaman din yan, 6 pounds. Ayos. Standard lang yun. Yan. Yung may itim, nakita mo? May kulang ka. Nasa kumagamit. Kapatid ko. Okay, may tunog na. Tumunog na kahit konti. At least nabawasan yung bigat. Ganyan talaga yan pre, may supply talaga yan. Shifter. Hindi mats. Pa-off-load yung ano. Basta umakyat lang sa uno, saka bumaba ng 9, okay na sa akin yan. Aakit. Bababat na aakit. Oo, yun lang ano lang. Tsamba-tsamba na lang pagkakambyo niyan eh. Tansyahan. Ayun na lang. Kasi mas maganda yung ano eh, yung may-ari ang tatansya eh. Oo. Kabisado niya bike eh. Balag na. Okay. Boss Ryan, thank you ha. Bayad na lang kulang. Siyempre, Always yun, always. siyempre hindi pwedeng kalimutan yun. Oo. Pwedeng kalimutan. Oo. Okay guys, dito na matatapos yung vlog ko.